May mga pulis. Yun oh, sana all may nakaangkas. Mapapasana all ka na lang talaga pag ganitong traffic tas may nakaangkas. Sana all. So balik katatapos lang natin na magganap ng stranger na ipo-photoshoot for today. Nakaapat naman tayo, kaya at least maski papano nakaipon na tayo ng eco-content natin sa mga susunod na araw. Dahil syempre busy na tayo niyan kasi nga magbabagong taon. Grabe yung traffic pala dito from doon sa 7-Eleven sa may Bangsal hanggang dito papuntang Nagilayan kasi nga uwi tayo ng Nagilayan guys. So tingnan nyo naman kung gaano ka-traffic dito sa aming lugar. Expect na natin to guys. May mga pulis dito, hindi ko alam kung anong nangyari, kung may disgrasya ba. Oh, sabi ni sir dito daw yung mga motor para daw makasingit-singit tayo. Mabuti naman at wala naman tayong nakitang disgrasya dito. Talagang matraffic nga lang. So alright, maliligo ka nga lang ng alikabok kasi nga grabe yung alikabok dito sa may gilid. Papakita ko lang sa inyo kung gaano kagrabe yung traffic dito sa Binmalay, lalo na pag ganitong rush hour. May mga ibang company kasi wala nang pasok tomorrow, lalo na Saturday. So yung mga tao nagra-rush din umuwi para makauwi na sa kanilang bahay. Syempre ganito guys, pagkagagaling mo sa trabaho at pagod ka na, parang gusto mo kasi magpahinga na. Kaya nagmamadali ka nang umuwi. Huwag lang tayong masyadong mainit sa kalsada pagdating sa mga ganitong traffic para makaiwas din tayo sa makakaalitan, di ba? Short clips lang to, papost ko kaagad ba maya pagdating ko sa bahay. Tignan nyo naman kung gaano kadami yung sasakyan na dumadaan. Dire-diretso yan from Bangsal papunta dito sa Manat Bridge. Ito na yung Manat Bridge kasi nandito na tayo sa Manat Bridge. Buti na lang at ang gamit natin ay ang Vespa. Napakabilis isingit. Advantage to pag cute yung motor mo. Tapos syempre compared to big bike kasi magaan pa rin, di ba? Pero hindi siya ganun kagaan compared to other scooter. Grabe yung traffic. Huwag ka nga lang sisingit dyan sa may gutter kasi pag tumama ka doon sa may semento, tapos simplang ka, mababangga ka nila, di ba? Diretso muna tayo. Malamang sa malamang bukas mas grabe yung traffic kasi na bukas, December 30. Madaming mag-uuwian sa kanilang mga probinsya. Tapos ito yung mga galing sa Dagupan. Grabe din yung traffic guys, oh. Dire-diretso yan. Kabilahan kasi yung traffic, yung galing Lingayen. Tapos ito naman yung galing Dagupan. Yan, naka double lane pa yung mga yan. Ito naman, syempre galing siguro sila sa trabaho din, o yung mga iba galing dyan banda, Baguio, ganyan. Grabe daw yung traffic sa Baguio ngayon eh. So andito na tayo sa Nagilayan. So may event pala dito guys. Ito yung event dito malapit sa amin. Ito yung bakanting lote dito sa may Nagilayan banda. Yung Eagles Club. May mga grupo ng Eagles. Merry Christmas and Happy New Year po sa inyo. Tapos syempre yun yung ginagawang hospital dito sa amin. Malapit-lapit na rin matapos. At ayun na nga at nakarating na tayo dito sa aming bahay. Alright, tamang pahinga muna tayo. Hambakan nyo na lang yung mga post natin na stranger photoshoot. Pero for today is pagtyagan nyo muna ang aking post na traffic content. Parang pag ganito na pagod ka, parang gusto kong magpamassage. Papamassage tayo mamaya. Alright, abangan nyo na lang yung mga post natin mga pops. Hanggang sa muli.